Ayun mga ka-present, it's playtime! Shout out sa mga friends ko pala dyan. Na sila ano? Hindi pa yung nakabla nakatag. Finish mo muna. Shout out sa mga friends ko dyan na sa mga nagpapa-shout out si... Paano ba tayo ikuan? Ano ba? Jerome, ano ba? Emerge. Mag-start ka na, Jerome. 1, 2, 3. So hello mga kapatid. Wala pa? It's playtime. Na. Hello. Yan tama. Tatlo, taas.
Ha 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 ha!